morning guys. So today mag-unbox tayo ng mga bike parts. Mga purchase natin. Galing sa Shopee. Mag-unbox tayo. Tingnan natin kung anong laman ng mga purchase natin. Let's go! Guys, dumating na naman ang ayuda ng ating bike. Yan. Check natin mamaya kung ano to. Yan. Check natin mamaya guys. Unbox tayo lahat mamaya. So guys, dumating na yung ating group set. Yan. Naamang ko. Galing kay Shopee. Check natin mamaya to guys. Guys, natin mga dumating mula sa Shopee. Ano kaya to? Then meron din nakabox yan. Ano yun sa Shopee Express. Check natin kung ano to. Tara, simulan na natin guys. So yan guys, sisimulan natin dito sa box. Yan. Check natin ano naman. Wow, very safe, nakabubble wrap pa. Sprocket. Size nito is nasa 11T hanggang 42T. Natin. Ayan, may kasama siya guys. Yan. Mga ano niya. Safe. Safe na safe ha. Next. It's chain ring guys. Chain ring siya. Oh, Z-Race chain ring. Size na ito. Check natin. 38P 104 VCD. Yan. Yan mga laman ng box. Next na one is kaya ito. Check natin. Laman na ito. Tera. RD guys, A7 RD L2 RD. Yan. Ito natin. Next, ang laman ng box is pag may RD, syempre meron din shifter. It's 10-speed shifter L2 din guys. Next, ang last na laman ng box is chain guys. Ilang ato na dito lalagyan tayo. Chain Z-Race chain ilang 118 yan guys. So ito yung laman ng ating box guys. Guys, yun na laman ng first unboxing natin. Lagay ko na lang sa link kung saan ko pinurchase guys. Yun. Thank you guys. Yun guys, so next unboxing naman natin itong sa. Check naman natin kung anong laman nito guys. Ito. Okay, let's unbox guys. Natin. Yun yung laman nito guys. box. Ooh.
laman niya is wala pa ito guys. Yun sa crank set siya, crank siya guys, crank. So ito yung baby, niya, tapos ito yung arm. Tignan na natin yung arm guys. So ayun na guys, buksan ko na. Ayan yung laman ng ating package, IXF crank. So ito 104 BC dito guys. Ito yung may sa may ayun. Ayan, ito yung laman ng ating package. Ito yung mga bolt nya. Ayan, ito yung kanyang BB. May sa mga spacer guys. So ayan guys, unboxing natin yan para sa upgrade items yung salat ng ating kulera kapag 1x na. So pwede rin itong 2x guys, 1x or 2x. Yan, okay naman siya. Ayos naman yung delivery guys. So yan guys, check nyo na lang sa baba sa link kung saan ko pinorchase to guys. Yan yung IXF crank set. Yun, bolts. Yan guys. So yan na lang guys yung mga laman ng ating box. Yan na po lahat. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe para notify kayo sa lahat ng videos ko, bike videos and adventures. Then standby lang kayo, papalagay natin to soon pag dumating na yung ating isang purchase, yung alam mo yun, yung hubs natin. Ride safe lagi.